tayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Tao po, andito po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bangunan? Mataas na pader, pinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan. Mga bata na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami yung nakaroon. Lumakas pa ng ulan eh, walang butas sa mukha, mga pitutsara na di kilala ang totoo matangkanin. Isip puti ng gatas na nasa ako na kahit na hindi pas ko sa lamin sa M&M. Sa sigurong manira, sa bahay na ganyan, sabi pa nila ay dito mo rin matatagpungan ng tao na nagmamayari ng isang upuan. Kapag may pagkakatao'y pinagagawa, kaya naman hindi niya pinakakuha lang. Kung makikita ko lang na siya ay ang isisinuan. Tayo po na nakaupo, Kayo po nakakauso, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. awalang galang lang po sa taong nakakapol ng yung pakatakal na bigas na minitipuluan. Init ang bahay na minipinagkapit-tapin niyo sa gabi. Sobrang init na tumutulo ng ilo na ligaya. Milino pang ilagay sa inom na pinakulong tubig sa lumang tapo ng tuloy-tuloy. Gamit ng pangatong na inanadama ng listero. Sisipin ko sila sa maging aming bayo. Mga kininin ng magayaman ng isang kaldero na nagagamit na pag-aking ng makasumuwado. Pero kung naman ng marino lang natitisin ang sikat ng peso sa mga gamit kong kakasyahin. Di ko alam kung talaga maraming araw ang taas ng ang bako doon na bubula-bulaga lang ang buhayo. Kahit sa dami ng pera niya walang tuturon, makakapagpalino na mata niyo kaya Huwag kang masyadong halata, bato-bato sa langit. Ang matamaan ay huwag magalit. Bato-bato sa langit. Ang matamaan ay huwag masyadong halata. Huwag masyadong halata. Huwag masyadong Huwag kang masyadong alata.